So hi everyone, it's me iNovemberain, and today I am here outside. It is so beautiful and I am gonna make a Dalgona coffee. So ito yung pinaka-famous ngayon sa TikTok, famous sa YouTube. So last night gumawa ako ng Dalgona coffee ko and it was really good. And today I am gonna make a Dalgona coffee for the third time. So, I got this blender right here na meron siyang whisk sa ilalim para hindi siya para mas mabilis siya. Kasi kung magwi-whisk ka medyo matagal siyang gawin and medyo mabagal. Pero pag ito yung ginamit mo, sobrang bilis lang, hindi ka mahihirapan. So, first is maglalagay tayo ng 2 tablespoon ng kape. So, lagyan natin dyan. 1 and 2. And 2 tablespoon ng asukal. One, 2, and then 2 tablespoon ng water. Pwede hot water, pwede cold. So, sa 2. And then ilalak natin mabuti to. And then shake natin to siya hanggang maging maging cream. So, mas maganda yung consistency niya pag dito mo siya ilagay. Kasi mapipil mo eh. So, hindi nyo naririnig nga, no? Kasi nagiging cream na siya. So, ito yung ginamit ko last night. And it is really effective. Tingnan nyo yung tingnan nyo yung tingnan nyo, diba? Mas mabilis siya kesa sa magwi-whisk ka. And may konti lang dito. Tikman lang natin. Ang tapang nito, 2 tablespoon of coffee. So, tinry ko na rin gamitan ng tinry kong mag-whisk gamit ang fork and medyo matagal nga siya, mga sis. So, ito, wala, tapos na. So, kung medyo social ka, medyo social. So, tinry ko rin gamitan ng blender, na yung portable blender ko. Pero hindi siya, kasi sobrang konti lang ng coffee and ng tubig at saka ng sugar. So, hindi siya masyadong naiikot ng blade. So, ito yung pinaka-the best. Dami kong explanation, no? So, ito na. Tapos na. And, kuha lang ako ng ice.